Hi guys, welcome to my channel. I'm Sheryl. First day of quarantine. So guys, sabaybayan niyo po ang buhay quarantine dito sa Bicol. Galing kami Manila. So kailangan talaga quarantine kami in 14 days bago umuwi ng bahay. So guys, sabaybayan niyo po ang buhay quarantine namin dito. Thank you so much. Ang ganda ng clean ng kwarto namin. Higaan ko. Yeah. Higaan ko. Dito kami nakaano. Quarantine. First step, quarantine. Maliligo muna. Toothbrush. Mamaya kakain. Almusal. So guys. And first day, bit. Wait. Ayan, naglilinis siya kasi nga doon niya nga si madam. Ayan. First day of quarantine. Again. Shit. First day. Nandito na yung pagkain namin. Ayan. Yay. Kain tayo guys, almusal. Rice with hotdog, with coffee. And kain. Maulan. Tayo guys. Kain tayo. Kain tayo. Yun na? Ito? Oo, Mawala yung dinara sa munting ko pa. Wala ko problema kung siga ka din. Siga ka. Pagkapunta siga pagyapon. Grabe ang mga kasangka mo. Grabe ang nakakapulog. Kaso lang, mga sinasman ako dito, wala na. Meron daw sa mga ko para magugulong na tulog. Tulog mo lang. Parang anong piyasa? Luwas ako. Dahil ang piyasa ang kamamod ko, 6. Ano? 36.7. Ayan lang ano. 36.9. Malabo. Thanks for watching guys. Stay connected and hope you like and comments my reviews and subscribe my channel para lagi kayong updated sa mga videos ni upload ko. Thanks so much. God bless us guys. I love you all.